でっけえ big big Walang pake yung dalawa sa harap. ano hanabi ano beo hanabi Nabi X. hanabi X Yati. ano koreおお何をカバーしてるんだろううわーすげえ Kasi tingnan ako sa'yo. ganito pala yung feeling ng hangin bridge wow hanggang pa picture ta ka dyan eh be Beo. Lumipad ang aming team sa Pukuro. So guys, yung mukha ng asawa ko. Lumipad ang aming team papunta sa Pukuroda. Murag siid kaluwag na ka dyan. Guys. Murag nabida mo sa pagdibatan. So guys, lumipad yung aming team kasama si ang tawag dun? Head Kaluwag at si Jessica So. Si Jessica So. Kapayat na. Napayat na si Jessica So. Napayat na si Jessica So. Kita yung pangit palit ko. So guys, eto na, naubusan kami ng gas. Eto na, ayan o, yung mga bibe. Ganyan pala yung bangka. Doon daw, labo ko bibigyan. Hala, there's a... May duck. Quack, quack.
Wait lang. Lolo! Sa tumatay. Wala Bakit daw? Di na ko gusto kaya ano. Lolo! Di na lang ko. Sin! Di na lang ko. Backlog. Nabasa na. Ah, dami na. Oo. Dive ka na? Arigatou gozaimasu. Hi. Uy. Ah. Hindi kasi magpa-jack. Okay. Oh. Ako yan na. Hindi kasi mag-drive. Dito gingatan dito mag-trip pa yun. Diri na po siya. Di ba? Tungan ka. Baligtad na lang. Mga bangga na dyan. Baligtad man. Ibalik dito lang. Ano na lang. Dapat na dyan yan. Ay! Ginoo ko, Lord! Hindi na mahuhuli. Bitaw. Gingnan ka dito pa. Tubang kayang hangin. Ay, mabalitok. Diyan na nilab na. Ibalik na po. Ang hinang pangkani. Grabe, dito lang made. Ay, ginoo ko lang. Nakinig na pa kami. Yan ang mga bibe. Oh. Tingnan mo yung mga duck. Hello ducks. Tingnan mo. Hello. Quack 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 quack. Hindi man tayo lumayo, andyan lang. Huwag ka kasi nang lilibat. Di ato bang nabunian? Okay, you take video. Not so, you take video. Viewpoint. Let's go. Tell mom. Hey, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. 30 days vlogging. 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 So happy. That's so good. So happy. You look at the mama. Ay, mommy. Yan. They hit the park. This is the park. This is the park. Can they people kala?
Pitikole. This is a park. This is a park. And And the tree is yellow. This is three yellow color. Ginkgo leaves. Did Kaya kayo masalala. Oh, Leme, welcome to my vlog. Look at my vlog. Today is my parking. Parking. It's my This park is my day. party. The baby. Today is my party. Today is my park day. Birthday. Wait. She's so happy now. With It's so beautiful. Mama. Mama. You take video of Mama. Okay. Mama. Hi. Oh, And? tita. Yun yung tita. Sorry, recording a picture. Going to the bar. Everything is already lucky here. The short, the dress, the I don't pick me, but it's so good. Look, it is so. There's a bubble here. Does it see? The moose break. There's a dog. Those. Doggy. So, I'm so happy. The first two was the Where's Daddy? This one is Daddy, welcome to my vlog. Daddy, make it my vlog. Harap may kang daddy camera. Hi. Kinig, tapos na. Give back to me lang na. No, it's your cellphone. Nino, if you try. Take us a picture. Thank you. Say goodbye. Hawak ka kanino, mabunay ka. Hawak ka.
山駅に到着です。ロープウェイは毎時0分、20分、40分の20分間隔で運行しています。Wey. Ulog kasi namin. Okay guys. Nag-video kita. Dito na rin sa live mo. Saan ba ikaw? Ikaw mag-pin. Maupo ka. Makakaupo ka dyan. Mga biker, mga iba oh.